Hello, friends. Welcome to the vlog. Welcome to the vlog. So, it's already 3. It's very late to start the vlog, but anyways, I still wanna do a vlog kasi I'm feeling okay na. It's been how many? More than a week since I have my tooth removed. So I'm feeling a little better and parang ano lang, weird lang minsan kasi parang yung pag yung dila ko, parang may something weird missing dito sa part na to, guys. And aalis kami ng boyfriend ko. Hi, boyfriend. Yan, look at his t-shirt. What's that? Di mo kita. Old but never. Ano na, oy? Ayaw, bitada. Expired. Really? So, aalis kami and my plan is I am going to go to Colonnade kasi I'm going to buy food for the doggies. But ewan, guys, kung ano yung ipapakain ko kasi for the past days, parang weird sila. Ayan na nila kumain ng paklay kasi pinatry sila ni Rocky na kumain ng paklay. Tapos, yun, sarap na sarap sila for, I guess, 2 days, no? Sweet, no? Grabe, ang lakas nilang kumain. Ang dami nilang nauubos. And then, after that, ayaw na nila. Yeah, ayaw na nila. And then, I gave them again yung, chicken neck. Tapos, ayaw na din nila. Maybe they don't want something with, kuana siguro, yung may ginger kasi yung paklay may ginger tapos yung chicken nilalagyan ko din ng ginger para mawala yung langsa. Ayan na si Miguel. Oh, you cannot see. Nawala pala si Miguel. That's why you cannot see. So yun, so I don't know if we're still going to. Dili na tamad to sa kuan lang. Okay naman, no? Okay. Pupunta sana kami ng Fuente, magde-date kami. Pero hindi na lang daw kasi. Pwede, magdi-date. Nani. Diba, mga man ay datean good sa plaza, or sa plaza, di ay. Look at my Dodge. Nandyan sila, sa labas. Oh, Maui. You want foodie? Yan si Maui. Parang, kasi hindi ko sila binigyan ng foodie pa. Kasi breakfast sila, mga around 10 o'clock na yon. So, I'm planning, kasi hindi naman din sila kumakain that much. So, I'm planning na I'm gonna give them later na lang, like around 6 or pag uwi namin. Yeah, kasi mga past 6 na talaga kami makauwi, guys. Kasi traffic, of course, today is Monday and then matagal din sila sa yung lumalabas. So, yun. But, I think I'm going to give them pandesal lang sa muna. No, for the meantime. Para hindi sila magutom. Grabe yan. Di sila? Ayaw na ng pandesal. Ayaw na din nila ng pandesal. Pizza! We still have a pizza. Just give them a pizza, guys. So, I'm just going to give them pizza kasi meron kaming leftover na pizza nung last Sunday kasi bumali sila mother sa Albertos. 3 yung binili nila pizza. Ayan si Lololoy. Say hi, Lololoy. What did siya? Ayan si Miguel. You wanna eat pizza, girl? And si Awi. You wanna eat, we? Oh, ewan ko kung kakain sila. Malamig to eh. Let's try. Oh, mukaon. Tapos pa? Sani, uy, nagtaligsik. Ayan. Dito, girl, move. Do not kuan me, ha? Kasi mahugaw ko. Miguel, no! So, we are about to leave. And then, mother called. And then, sabi niya, sasama siya. Ang tagal-tagal niya, ha? Bilisan mo na, mother. Dali na, oy. Midyan na. Malalate na tayo sa ating class. Nawala ng, maambon kanina. Tapos, it's gone. Umaambon? Yeah. I wish mag-ulan later when we sleep. Dali na, oy. Sakay na ako, ray sira. Hello, Miguel. Bye-bye. Bye-bye, Gil. Bye-bye. Again. Cry na Miguel. Awi. Bye-bye, we. Yay! Nandito kami sa seaside. Hi, ate. Hi, baba. Nga naman sila, eh. You're so ihas talaga. Why you know, we are going to department store dito.
Diri, uy, pikas. Wala may department store. Manaog man ta. Nara, naugan. May department store. Manaog, gali ta. Ano tirangan mo mga? Diha, diha, para liritso na. Diba? Lo? Basta anay ta. Huh? Basta na ikaw, baboy. Beto dira ang kuha. Return for her bag. Inay ba natin? Pakita te. Pakita ba? Ha? Naka-design na. Ula ka ni ay cute ka. Yapay. Kanya lang kababa. Ay, di man na cute. Ito yung napili natin. Parang lalayas. Oh, baba. Hindi pa rin kami tapos sa SM kasi si Barbara yung nakabili. Pupunta pa kami ng Miniso, di ba, Mother? Tapos nagtingin-tingin kami kasi bumili kami ng tamarind. No, we are not gonna buy that ba? No. Nandito kami sa Miniso, yeah. Kailangan na I sign every store now. No videoing. Yeah, no videoing kasi sabi ni Baba, no videoing. Sumawa dito siya. Finally, nandito na kami kakain sa... Dili mo touch. Ha? What are you talking about? Why am I balding? Yeah, you're balding. You too. Kakain kami. Hindi na sana kami kakain kasi uwi na kami but Baba really wants to eat. Nandito lang kami si Jollibee, guys. Interview with Reese. Anong sabi mo, Reese? Interview with the Interview, yay. Happy Ano na si ate vampire kasi man meron to? siyang Miniso. Parang si color ni Sa Baba. Japan, guys. Galing ka sa Japan? Yan mo Yeah. Ano ko ito? Cute man na yan. Para to raman good ne. 499 dito kay 5. Ay 699 man to. Oh. 699 kang Baba sa. Diba? See, it's Oh, 699. magkaparehas ng face. Ano yung quarters yan mo? Tipid tayo guys, burger steak lang yung kinain namin. Ba ma? Kay Ate Fries pa rin. Oh my God, ate. Tapos kay Rookie, yan, burger. And last but not the least, pumunta din kami sa McDo. Kasi kami ay nagduko-duko. Kumain si Baba. Gusto kasi ni Baba ng Sunday. Ay, bumili si Mother para kay Father. Kasi she doesn't know kung may burger steak doon sa McDo. And I told her na meron. Diba? No. Lami ba ka, no? Kami ang fries. Lami ang... Really? And then sa akin is this one. Salted caramel tapos McFlurry. We are finally home. Grabe. Ano man. Nakauwi kami mga ano na. Almost past 8:30 na. Grabe. Ang tagal namin nakauwi guys. Kasi kumain pa si Baba sa Jollibee. And then, eto din yung binili namin from SM. Yung favorite namin na Bangkok Thai tamarind. Yung sweet and spicy. Medyo mahal nga lang siya doon sa sa SM. It's 61 pesos. Sa Metro, lang, around 50 pesos. But, walang kasi doon walang, yung eto na red. May binili si Rookie nung una, pero yung lang, hindi spicy. Hi ba? Baba and Ate so happy kasi may present sila galing kay Anma. Tapos sila yung pamili. Tapos the dogs were so kawawa kasi hindi pa sila nakakain. Ngayon pa lang sila nakakain, guys. Grabe. Ito yung bag ni Baba na binili ni Anma. Birthday gift. Late na pero better late than never. Pila ni? Oh, medyo mahal ito kay Baba. 699. 700. Kay ate kay 499 te. 500. Pero mahal pa rin. Pero at least, kaya May 699. pakita ang ka ate. Ito yung bag ni ate. Para siyang Dora the Explorer. Sa sa Miniso to nabili kay ate. No, 499. 499. Dili dyan siya 500. 499 straight. Oh, okay. Sa kanya kay sa SM store. Sa akin, ito. Earphone kasi. Hoy, Miguel! Nandun na si Miguel. Nahanap na yung foodie niya. Yung earphone from SM store. Parang parang sa iPhone na din. This is only very cheap. Saan yung price nito? 149 lang. So, I think I'm gonna call it a day na guys. Kasi, it's almost 10 p.m. already. And, tinatapos lang nila Baba yung assignments nila. Tapos, matutulog na din kami. And,
I don't know, maybe I'll watch a few YouTube videos kasi hindi ako nakapag-watch ng mga YouTube videos ko today, or maybe I'll watch Charm because currently I'm watching Charm. I'm on season 5 na pala. So maybe watch one episode and yeah, sleep na. So yeah, naghugas lang ako ng mga baonan and then lahat ng mga pinaglutuan, whatnot. So and then it's time to sleep. Tapos I'm gonna clean my face na din. So I hope you've enjoyed today's vlog, guys, and I hope you had a wonderful day as always, and always remember to be nice, be kind, and keep that smile, and I will see you on my next video. Good night.